Latest news, Mindanao gustong ihiwalay ni Duterte. Magkakagulo sa Pilipinas pag ginawa mo yan. Hindi na rin ako magtataka balang araw. Pati ang Mindanao, probinsya na ng China. Kala ko ba Porta Pilipino people ka? Alright mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel. This is Biyahe ni Koy TV and welcome po sa ating pag-uusapan. Gusto ko lang liwanagin itong kumakalat na pinakamatindi na balita ngayon. Sumabog nga ito sa loob ng social media at marami talagang mga content creator ang medyo napakunot ang kilay dahil sa, <laughs> alam mo na, mga kababayan ko, Mindanao, gustong ihiwalay? <laughs> Matindi, mga kababayan. O eto, sabi dito mga kapatid, basahin muna natin, Digong, bet ihiwalay ang Mindanao. <laughs> sa Pilipinas. Oh my God, lie. Mga kapatid. So ito, basahin muna natin yung mga dito sa news, mga kababayan ko. Sabi po dito, mga kapatid, balak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na isulong ang EDIA na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ah, wait. Sabi pa dito, mga kababayan ko, ito po, ah, matindi to, ah sa isang press conference sa Davao noong Martes ng gabi sinabi ni po ng, uh, sinabi ni sinabi ni Duterte na unang isusulong nito ni Davao del Norte representative ay ah, yan ako Alvarez. <laughs> All alright isusulong sabi po dito ah nilinaw naman ng dating pangulo na hindi rebellion o sediksa sedisyon ang uh, isinusulong niya isinusulong niya na paghiwalay ng Mindanao sa Republic sa Republika ng Pilipinas. Oh, magaling mga kababayan, lupit ng ano ha. Ah. Ano pa tong pasabog nito? Oh, basahin lang natin ha. Ah. There is a process I think before the UN United Nations wherein you two would be gather signature for all those for all from all sorts of Mindanao verified under the oath in the no presence of the so many people to decide that we want to separate paliwanag ni Duterte. Alam nyo, bilang isang Pilipino, marami ako naiisip. Be honest. Bilang isang Pilipino. Sabi pa dito, mga kababayan ko, ha? Ah, sabi pa dito, kaya kung ganun lamang, kung ganun lamang kayo diyan sa luson, sa Visayas, bahala kayo. Pagbubuka, pag ano? Sa pagbubuska ni Duterte. Ayan, bahala daw kayo mga taga-Mindanao, ay taga-Luzon at Visayas. Kinontra naman ng mga nam, mambabatas, sa, kinontra naman ng mga mambabatas mula sa Mindanao ang isinusulong ni Duterte. Ayan, maganda. Buti may kumontra talaga mga kababayan ko. Against and uh, against any suggestion of uh, succession, separation of the part of the Philippines territory, we have to work tire, uh, tirelessly mga kababayan ko, on the making on this nation function as a working effective state. Any state, uh, any, any Senate Majority Leader, Aka Aquilino Coco Pimentel, the third, na taga Cagayan de Oro. Kawawa <laughs> na mo si Coco magkataon. Kawawa ng posisyon sa, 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 Senado. <laughs> Sabi pa dito mga kababayan ko, uh, mga kapatid, There is opinion that I don't share the same idea. Ayaw namin humiwalay, sabi naman ng House Majority Leader sa Zamboanga City, Representative Manuel Jose de Felipe. De Felipe, mga kababayan ko. Ah. Sabi pa naman dito, the last time we checked according to uh, DBM, Department of Budget and, Man and Management, yung isang distrito, ito eh, <laughs> <laughs> pinaka nakakatawa, mga kababayan ko. Ha? Ah yung isang distrito 51 billion yung uh, 51 billion at yung ibang uh, distrikto distrito uh, na pabayaan nyo at hindi nyo na tapos iniisip nyo pa sa sarili nyo lang na bakit naman ganon dagdag uh, dagdag pa ito ni Billy ano ni Billy Bagas Ayan mga kababayan ko eto lang ito lang ito lang ang sa akin no ako hindi ako pabor sa paghihiwalay ng Luzon, Visayas at sa Mindanao, no? Kung i-separate natin 'yan sa panahon na 'to, mga kababayan ko, pang, pang sariling interes po 'yan. No, to -to -to -to, sinasabi ko, ah, based on my opinion, pang sariling interes po 'yan. At hindi po dapat na i-insist natin sa mga taga-Mindanao na, oh, kailangan natin mag-separate ng ganito, kailangan natin itayo. Haminin natin sa hindi, tay. Lumulusot ka lang sa ICC. Kasi kung magkataon makalusot to, yung pinusulong ni Congressman Alvarez, mga kababayan ko, pag ang ICC kung magkataon nakapasok sa Pilipinas, ha, nakapasok sa Pilipinas, ito ah, nakapasok sa Pilipinas ang ICC, lusot ka kasi nakaseperate ang Mindanao, hindi ka mapapasok dun. Isa pa, Isa pa, no? Ang Mindanao ay mawawalan ng karapatan mawawalan ng uh, malaya o hindi magiging malaya sa sakal na kamay ng isang mag-isang pamilya lamang. Ayan ah. Niliwanag ko na. Mga kapatid, para malaman nyo po. Ha? Masasakal na lamang. Tay, kung ako po sa inyo, wag po natin idama yung mga taga Mindanao sa simpleng away. Kasi bakit? For example, for sure, ito haka-haka ko lang ha? bilang uh, isang influencer, no isang content creator, bilang isang blogger no na mahilig sa politika no kapag ang Mindanao nakuha mo okay uh, nakuha mo no nakuha mo ang Mindanao for sure Ba? Diba? baka hindi malayong maging probinsya yan ng China <laughs> Siyempre, mga kababayan ko, dahil nakuha niya ang Mindanao, na i-separate, edi may bagong hari ang Mindanao, mga kababayan ko. Yun ang napapansin ko. Sa nangyayari kasi ngayon sa hindi magandang relasyon ng uh, sa hindi magandang relasyon ngayon ng pamilya nyo no at ng uh, administrasyon eh tila po ba self-interest to para sa akin no Pero para sa akin no nakakatakot po kasi Nakakatakot po kasi to kapag nahiwalay yan dahil unang-una sa lahat kawawa po ang taong bayan Maawa po tayo sa mga kababayan natin na taga Mindanao na umak na umaasa sa magandang magagawa pa ng gobyerno. We know that Mindanao is mas marami ang kanilang mineral na makukuha, napakaganda ng uh, ating, uh, ating uh, alam nyo na, ng Mindanao, sobrang ganda ng Mindanao, lalong-lalo na sa panahon na ito dahil unti-unting na de-develop, lalong-lalo na ng gobyerno natin. Ang nas nakakatakot po nito na kung magse-separate sila, kagaya ng gusto nyong mangyari, no? kagaya ng gusto nyong mangyaring nga uh, ihiwalay bilang bansa ang Mindanao, e, tanongin natin ang majority ng mga taga Mindanao kung gusto nilang humiwalay sa gobyerno. Pero base dito, mga kababayan ko, actually, ito nga, patama nga ito eh. Sa totoo lang, yung nabasa kong article, patama to The last time we checked, the, according to the DBM, Department of, uh, Department of Budget and Management, yung isang distrito nga dyan, 51 billion. Anong ihihiwalay? It's <laughs> very clear. Yung isang ang na uh, distrito diyan 51 billion anong ihiwalay? Dahil nakakuha nakakuha na ba ng 51 billion at yung mga ibang distrito na pabayaan. Eh di, anong susunod na tawag ko sa inyo? Baka Haring Digong. <laughs> Baka si Haring Digong to mga kababayan. No, I'm not uh, ako, diretsahan ako, no. Ah, uh, diretsahan ako sa inyo kasi hindi ako favor na ihiwalay natin ang Mindanao sa bansa natin. Kasi ang Mindanao, mga kababayan ko, kasama yan sa Republika ng Pilipinas. Number one, sa sagisag natin, isa yan sa tatlong bituin natin. Mga kababayan ko, na sumisibo ng Luzon, Visayas at Mindanao. Kung tatanggalin mo yan, mga kababayan ko, eh, hindi po karapat dapat for your ambition only. No? Let me clarify, being a Filipino citizen, being a Filipino, isang uh, ordinaryong mamamayang Pilipino na nagkakaroon ng boses dito sa loob ng social media, huwag niyo pong idamay yung ating mga ordinaryong Pilipino sa pangsarili lang natin. Yan po ang gusto kong sabihin. Dahil kung magkataon po ito, ang iniisip ko lang dito, baka maging probinsya po ng China yung balang araw. At magiging threat ito sa bansa natin. Para sa mas marami pang detalye, maaring sundan ako dito sa channel na ito at huwag mo na rin kalimutan mag-iwan ng komento sa napanood mong video.